So, sa relational design, we will be determining na yung attributes, no? And yung mga attributes na magko-connect-connect for us to capture yung mga relationship dito. First, we have student. Sulat niyo muna student. You have enrollment. Then you have course. So, ito yung mga magiging relations. Ayan. So, sa student, ano bang pwedeng i-collect sa student? So, student ID. Yan. So, I'll be naming yung attributes na using the convention. No? Yan. Then, ano pang pwedeng kunin name. No? Sabi natin email and contact number. So, konti lang muna iyan natin, i-capture para hindi masyadong marami. Then, next is enrollment. So, sa enrollment, paano mo na-determine kung saan galing yung enrollment? So, we need to put student ID here. Say, usually, kung ano yung magiging identifier na itong dalawa, siya yung magiging mapupunta din siya dito sa associative entity. Then later on, siya rin yung magiging, both of them will be the composite identifier or primary key ng associative entity natin. Ayan. So since i-assume natin na yung student ID is our identifier, pwede nyo lang ilagay dito na primary key siya. Ayan, may primary key natin. So, kahit later on, lagay natin. Pero since siya yung candidate, siya na yung kailangan mag-exist dun sa associative entity. And then, before natin punuin yung enrollment, unahin natin yung course since independent tong dalawa eh. So, dependent yung enrollment sa kanilang dalawa. So, sa course, sabihin natin may course ID ang isang course, may title yung isang course, and then may units, no? Kung ilang unit yung nung course na yun. And then, from that, pwede natin dito ilagay yung laman ng enrollment. No? So, enrollment, student ID, so course ID, kasi siya yung magsasabi na anong in-enroll ng student na course. So, siya yung mag-handle. So, kailangan niya itong dalawa. And then, the special attribute which is grade na nandito. So, ito siya. So, after niya siyang i-list down, you need to create the relation, yung connection nila, and determine yung mga possible data types and constraints per field or attribute. So, si student ID, pwede mo siyang sabihin number siya. May length siya na 11. And then, name is a composite, no? So, as part of the process ng normalization, kailangan lahat ng fields is atomic or same sila ng granularity, no? And with that, name is not yet in that structure. So, we need to break down yung name. So, ang name, pwede siyang maging given name. Yan. Since may first name, second name yung mga tao. So, kung consider mo lahat ng names nila as given name lang, so, yan na lang yung gawin natin. Then, may middle name din sila. And may last name. Ayan. So, breakdown nila siya. So, ito, string. And it translates sa database, varchar, yung representation niya. And then, email is varchar din. Contact number, usual number to sa atin, pero pag minodel natin sa database, hindi nakapag-accept yung database ng 0 sa start ng isang number, laging 1 to 9 lang. And kung gusto mo yung model ng 0, kailangan siyang gawin string. So, maging varchar siya dito. Then, student ID is candidate for primary key. So, gawin na natin ito primary key natin. Ayan. And then, since student ID is primary key dito, so since siya dito, foreign key, kailangan same sila ng data type. So kung number tong pinanggalingan yun, that number din to. Yan. Pero ito, foreign key, galing sa student. Then course ID, sabihin natin na course ID is number. Unahin natin to. And then dito, primary key siya. So dito kay enrollment, number din siya. And then magiging foreign key siya. Then title,
Usually string lang na yan. So var to. Then unit, you can use integer na lang kung para maiba kung gusto niyo integer. Usually naman mga units 1, 2, 3 lang ang credit. Wala namang 0.5 unit pa ako na-encounter. If ever may ganon, you need to change this one to decimal or number also. And so in this one, we are assuming na yung mga units are only represented in whole numbers, kaya integer siya. Then grade, no, pwede rin siyang number or decimal. Ayan. Then after that, na-determine niya na yung mga data types niya, then na-determine niya na yung mga breakdowns ng lahat ng possible na multi-valued or composite na attributes. Next is yung constraints, no? Yung constraints na. So, student ID is primary key. Automatic, if you put primary key as your constraint, unique tsaka not null na siya. Meaning, hindi siya pwede mawala ng value and laging unique yung value niya, walang duplicate. So, and then, for example, this one's a name, record. Sabihin natin required siya. Determine mo na not null itong mga to. Sabihin natin yung given name, pwede nyo sabihin required muna dito. Lagyan natin ng required na lang. So, required. Middle name, hindi. Pwede kasing walang middle name minsan. So, required. Then yung last name. Email, it's up to you kung i-record na siya. Maybe, sabihin natin required na rin to. And contact number, record and unique, kunyari. Then contact number, you can say na unique siya. Ayan. Pwede nyo gawin ganito na lang. And if required din siya, you can put na required din siya. No? Pero kung hindi naman, for example, optional lang siya. And blank na lang natin siya. And then course, automatic primary key required. So sabihin natin required na rin to. And then yung unit required din. Ayan. So if you translate required in database, not null yung tawag sa kanya. So pwedeng not null lang ilagay niya dito. Yan, since pag lumipat tayo sa physical design, sa SQL, dito na natin ilalagay yung mga natin, codes, no. Ilagay ko lang ng lines, no, para makita niyo yung connection ng mga relation dito. So itong student, ito, connected yan dito. So itong course ID na to, connected siya dito. Para may lang kayo. Okay.